good day. Ako nga pala si Engineer Jomar, ang owner and project manager ng GT Construct. And for today's episode, andito po tayo ngayon sa Marawain para sa ating 2-story residential project with standard finish. So, let's find out kung ano nga ba ang standard finish ng GT Construct. Let's go!